Mabuhay! Ako si Monica. Ngayon ay samahan niyo ako para magbukas ng kahon galing sa Masarap Box. Paalala lang po, ito ay hindi sponsored video. Tara, buksan na natin ang mga laman dito at para malaman natin kung masarap nga ba talaga ang laman ng box na ito. Oh, may personalized letter galing kay Sam. Monica, thank you for ordering. Hope you enjoy these goodies. Thank you. Salamat po. Tagalog time. Sticker ba to? Ibsahin ko na lang mamaya. Ano kayang laman ng box na ito? Buksan natin. Well, silip muna tayo. Tingnan natin yung isa. Tortillos. Ang liit niya pala. Ito yung parang binibenta lang sa sari-sari store sa kanto. Tortillos. Ang sobrang liit. Piso pa kaya yung presyo nito ngayon? Ewan ko lang. Okay, buksan na natin. At madami siyang laman. Skyflakes. Ito yung original flavor. Nesty iced tea. Pag ito yung nilagay mo, mainit kasi sa Pilipinas eh. Ito yung iniinom dati nung nasa Pilipinas ako. Tapos lagyan mo ng madaming yelo. Pampalamig. Frito string. Mas maliit pa sa tortillos. Tingnan nyo ang size. Palit yata tayo ng palit ngayon. Naalala ko din nung bata kami, nilalagay ito sa daliri mo pag kinakain. O, para feeling mo kinasal ka na. Kahit hindi pa. Actually, dalawa pa yung laman niya. So, tigisa tayo. Naalala ko din to. Ice gems. Meron siyang matigas na icing sa ibabaw. Pero pag kinakain to, depende kung anong gusto mo. Mauna yung biscuit, tapos kainin mo yung icing sa huli. Or, kainin mo muna yung icing, tapos later na lang yung biscuit. Pero, bahala ka na mag-decide. Pero ako, biscuit and then icing later. Bread pan, cheese and onion flavor, no added MSG. Kung ano may ibig sabihin nun. Actually, ito siya. Hindi ko pala to alam, pero matitikman na lang natin mamaya. Muncher green peas. Ito. Kinakain ko ba to? Hindi ko maalala eh. Yata. May iba pang tatak ng green peas, hindi yata ito yung tatak nun. Growers. Garlic flavor. Actually, oh, malaki to ah. Kasi yung mga tingi-tingi sugo pala yun, yung maliliit. Pero ito, growers, malaki. Buttercream ube crackers. Actually, natikman ko na to dito. Masarap to. Akala ko tingi-tingi lang yung binigay sa atin. Actually, isang bag ng pochi strawberry cream. Masarap to. Buksan ko to mamaya bago mag-end yung video. How milk candy. Oh, ito na yung huli. Pala, itong box na ito may nakalagay. Masarap. Adjective. Delicious, good, yummy. Yan po ang ibig sabihin ng masarap sa English. Masarap naman sana yung mga laman nito. Actually, masarap talaga sila lahat. Yung iba lang, hindi ako familiar. Pero, titikman natin yun mamaya. Ano ba? Actually, tignan ko nga to. Walang binibentang ganito dito eh. Ay, ano to? Lugi. Walang laman sa loob. Tingnan mo. Walang laman. But anyway, ito na lang. Ay! Hindi pala. Nandito yung laman sa loob. Dalawa sila. So, I guess, dalawang kakainin ko ngayon. Sarap. Siyempre, lasang strawberry. Strawberry flavor nga eh. Actually, kung gusto nyo pa pala pong umorder dito sa Masarap Box, ilalagay ko yung link sa description below kung gusto nyo umorder. Itong box na to, ito kasi, kaya maliliit kasi mini chicheria edition to.
Kaya hindi ko po alam kung available pa siya ngayon, pero kung gusto nyo, actually monthly subscription siya. Pwedeng one-time order, pwedeng depende. Tingnan nyo na lang sa online. Pero ito, limited edition box lang itong nabili ko. Kung gusto nyo pa ng susunod na unboxing, may darating pa ako na isang box galing dito. So, please like, share, and subscribe. And thank you for watching. Salamat po. Masarap box.